yon ng boy kay. Sa mga araw ko na ben Ronnie kami noon di tayo kayo are ayara kayo wan tayo di. Ay taka tabuinan tayo di tayo kayo. Ay taka tabuinan tayo di. Ay po si tenung wari kita tayo di. Ero kon tokina ara porau inanon di teka. Mang kami kain ampo di tayo di kay. Sila kinukuray kasi sa tokara kaya nakatabuinan tayo di. Kana kamtara na makain na. Na makain na. Ya tuwaray tas iyeta. Rakam taray ake. Asinang kakatonga ka sa ray sa no den nakatubinan bung sa teroy mati. Ito wa tetas na makain na iyeta. Ay. Teka kamauri ate busmay na ko mi kain ti kaya pa yu ni kaben yon nang po. Kamapen nun busmay ka kam na mauri nun tayo kayo. Hindi tano ko kamauri o busmay na ben ako im kwere ko mga Ronnie na ben de live the Facebook at the YouTube. The Facebook at the YouTube ko ako na memory na pe. Tita pa rin ko meto ko mayay. Ya busmay ko na pe. Nakunda rakatibuinan tayo diki. Hindi tayo yo. Ang kana ko tapi na pe dara na makain tita pa rin ko minayay to. Ang araw na pa to ay tayo diki tita pa rin ko minayay yan. Na makain na kay yato watitas iyata. Ang kuya na pe kung oran ti radio. Hindi tayo yo. Ya busmay ko na pe. Ya kami uli ko na pe nunti. Rakatibuinan tayo diki tayo yo. Rakatibuinan tayo diki. Imanya sinawakin ako nara program kaya kanon nara tayo tayo puro wakin na tiya katsaswa sinapon na kimamaningan tayo nako titataro ay sinakunan busiya tamin tsaswa bena ronira kawakinita may muna ni karokotukina ay mararigi ang nakita to konan nota ni metata dami na iroide yari nakunan kay dita inon tayo kayo sinakatabo at siya wawarik, dapat ako minayay, dapat ako meto ko mayay, nung ora mayay, sinatataro, na kon Yesua, sa paperagi ako metataro. Tamera at Yesua, sinipoy ko, si kaitaw ko, inanon roy doy na tameron tayo di kayo. Si kaitaw ko, kasi ko nandiki pangay na kain at Yesua. Sa busi ko tamera, sinang daw roy, mga rita na ko, arapura ko nanon tayo di kayo. Sa busi ko na, busi mayra, panasi may kasipong ay metam tayo. Si kakaway na pa sa kitugin bubulen tayo na kon imetam si meto nuro na mem kanta ni at tameran naramakuri naratete ni kaway aratara pegari jesu agi sukuna ni koroy sa de meto niya kana kon mem kanta ni njawa yu tamera sa busi ko kuna nanu ngaida ko nakaparay era puri ni kay sakira ndroni tan tami merodi pasinakain waki mangaya puro waki namte kay nun tayo di kayo sida bugin tawari na teki namte ka po na ron na pentamim penatete na kon mem kanta ni Kau kina nora mera yang utia so pasi nakona nota ani metata. Inon nam teka sina ngore kini tayo. Kakapayere memang tayo ni kalau kotokin asu busi ko kona kararoi na makurito wari puak. Ali nakona ni kakirive ya arun ngora kini nam teka nakona tayo di kayo. Pai kaya ratar na koy misakin kesu kororoi. Mani kororoi na si may Yesu Kristo ari poni ngaya rawe oras sa kami. Amen. Aya sina busi mahiya kain korobu. Kain to korobu nani may korobu. Pa anak kira kina kumuhay kay pa ananganira kunaya ni kau kuki na koy nanday di kayo aya kain ko rubu sa abus main kami na kumuhay kay bakan na kanako ko nami temoni kuna na koy nanday di kayo kampasin na ba sa abus main kami na kumuhay kay Ay, di sa ngoran tayo di kayo, sina mga, ang aniya mo na kain pa di, kaya araw niya tayo, sina ang aniya ba, anak ko ka, karon na tayo di kayo, nukuna ito korana. Naku din tayo, kain ko rubo, kang katawran kami, takan tani ka bakam tawray miya, kain pa di, kana, isan na ko,
kunai ayo. Aya sa mga busmaya kanya kanya pa ki pa anak kira kinakumoy kay pa anak ko kara programa yun kunai ito korana nako na tadi kayo. Kampasin na ba kanya pa ki sa busmaya kami nakumuoy kay. Hey. Hey. Hey, hey, Hey. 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 hey, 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 1, 2, hey. Hey. Neporake meinano, tangirani e suiro o sakamel, ayo ngai, hetauroi puki. Neporake meinano, tangirani e suiro o sakamel, ayo ngai, hetauroi puki. Singeni poporau nako. Niu kokora toki nano, bapon singko surao, inanon te pongai koraki, bate mewa iyo, si mama ni nganaku yai, yang anano nagonawe, panakairirai, nikawau nako. Babo singkoy, eko siku ni meu nano, yang anano, nagonawe, panakairirai, nikawau nako, babo singkoy, eko siku ni meu nano, singeni poporau nako. Niu kokora toki nano, bapon singko Yesu rao, inanon te pongai koraki, bate mewa iyo, si mama ni nganaku yai, singeni poporau nako, niu kokora toki nano. Bapon singko Yesu rao, inanon te pongai koraki, bate mewa iyo, si mama ni nganaku yai, bate mewa iyo, si mama ni nganaku yai. Aya, araba kain pairiki. Kanista ya kain pairiki dari kayo. Ari ama kaporoi. Yarang ranari. Yarang kora-kora tipitaki. Ai
tita yu na ko yatan na may pwede. Kampesin na ban ko nami anang temero. Kampesin na ban pa nami na ba nang sigroy. Mi kaburoy na ba erang sigroy. Kampesin na pa kain pwede. Wala kain korbus na mga karaya kanin na ko mi. Kain korbu. Aya, ang kanya sinang busumaya kain korbu pa nang nako may mga kanakuha. Tsaka wakora, di ko na nako ilan tayo kayo. Aya, kampesin na pa kain korbu sa kusumahin kami na kumuhay kayo. Sekarang apa ya kain korbu
Ay, sigara pa ya, kain ko rupu, ni kunay ariasan, ni kanakon tayo. Ay, ibugin na binong di, tanong oran, di, tayo kayo, yay, ni kiran di sila kaya, so ni kaya kaki, nakakaki, di tayo, ang kuya di, kupon na magin na ba, ay po yung kuya, so ni kaya kakam sila, at ako san, tabigyan tayo kasan na, kung may aso, may kaya kaki, di tayo yung kandi, ay po siya ngayon, ni kiran di sila, ay nakakakin tayo kayo. Ngayon, sinagtauroin din ako nung di kakansya kita ay pwede kakawag mas na tataro nung siya kita amin Joshua pero naroon nila kasi sinagtauroin din ako nung kakansya kita yung sinapaparak tataro sinapoy ko askat daw at merat Joshua kasi sa roon di Jawa di sinagtauroin ay nung ora kakan sisila aki amin inurat tamer sikakaway na tamer pa Ponilo ko ngayon merara ay ka amin mera rata tayo yon nam tiya kaya tabo tapay par. Mas bubusi ko am kayo din tami mero rin. Pero naroni lang dito tayo o handa ngayon ito ko ng nota ni metata. Nam tiya ka sina akong rekin tayo. Sisa taro ibugin tawari na winawim dito tayo ay poko na nganda din ni Korea. Di meron nga to kora pero ako ng tiya na ako ng memkantaning. Roni na may mo na yun karong kultugin na karoy na makurito wari puak ali na ko na nikakiribe aron nung oraya kinin namtiya kana ko rin tayo pai kay retaro ni kani ko sa king kesi koroy mani koroy na simba Yesu Kristo ali puni nga yaraw yo sa kamay amen ay sinabos maya taratake ng roy na ko moy kay bugin sila Rapat DMC sila wagin ako narasila panarikin ka maulan ako miroran tayo kayo. Iirasila kaya sito ko nakapanikinan sila kay kanak. Bundi sila kaya pundo ko mayroong kami kamamata ko nung pundo ko ganoon na ako ang oran tayo kanak ko. Ayo tinikinan sila kaya sina kaya kangan tayo kayo kanta nga ba sinakain bukan niya ko yon punta pa para sinakaparamay ay. Antay ro ito ko kaya bukin na Yesu pa auro at tapas anadiri Yesu ke akin ki kanayan tepong at tapas antay to kora ke kan na ke abugin na puntukin na taurian ta kay bangaki saki uday ane de sila ke ngayon mga puni kaya kay buniro na game ikakay taw game itaw ba ya ano nagroin de sila ke yon na mga reward de sila ke yon mga mon katia te kana Mikanis Roy Maria ta yare man iro ko kan kakayan tayo kayo Agi kawagin na tatabas sa nariri Yesu pa auruang kaya rubo ko nindawitan tibong na tatabas o akin kinabawana ni Kang. Tawan tindoy di sila panano na auru at tatabas sa nariri Yesu. Nano auru at tatabas sa Yesu yaki kanin na tatabas. Ani Roy tin di sila kaya ito pa kagin tayo kayo. Inang kakaitaw na kundi sila kaya ba yung nasa katabi na ko na ba tukuha waya sinabuni kaya kana ba manda pa iparan tayo kayo. E kunya kiti sila kaya Debo kaya matayo, tamakuran na tibi mauwa, tiki ba na tuwa na kunwanuwa, mas nakarawan po na punaya, yung na iwataroy, tiki ba na tuwa na uwa, nibong nga kay, o erinukan nintero ka at uwita Yesu, ntapong nga tatabas. Awapak yan nariri, awakin ni kiyamu inuwita, awakang. Nangkiya anoriya bari tayo, awata ko na ko ina, noria, akarawaya kiriya, pinakarawagin tatabas, amdayday. Ilang tere noria ka ba, Antay ka bugi bari tayo. Antay ka tayo pa yagi ay karawan na rin tapos bari tayo. Sa kita pa para sa Yesu. Punto ko na kay kaya mo ni Yesu tanan ko bakan kakakaya baka kan Yesu akan kakaya de pa ya puri na karoya. O na bugin na yai. O ang kay hindi tayo o kaya ba na riri. Harinukan na ba? Tindun na ro ka and then tuwita. O tuwita rin sinisinin. Kaya kagintay na iyo ka na kunwara kagintay tuwita nga tiya kagyan. O harinukan na. O ang kaya rin uka na. O nariri yapon ng ibagi. O tatabas na bongan. O ang kaya man ang hariboko na. O ate agina ba ni kang burisi ni kang wanda wita kaya sinesine. Iuruwag tatabas nan. Manasyo kinatayakan tatabas. Una tayo karo at magurituan ang koin. Manasim tamane. Manasim tiyayin again. Kuna po nagikaro at magurituan. Magurian. Era na kinatayakan de pera. Yan ako manatayakan de pera. Melaka. O melaka, punti manual labor. Punti pa iya ko tataniya ni kakaroya ino nung tuwik, o naguntabiyaya, o nakuntarayero, ane,
makuri, abon makuri, at the melaka. The boy you are in another area, sack the melaka you. Abon si kaya na ba rin nanon duwita? O kaya na ba kukan na gito, aves na mo ang tayawan, o yan ako tukukan at iyak ba yata ka kinaban tinagin kayo na naman ang ayo, pare abon nang ibaki. Sinurayo pa pundit, teka buha ka kayo, ito ko kaya irida Yesu, tanan pare tayo. Nano na, pun pare tayo, ayat ako ba, iyak iriya ikarawan na rin tatabas. Pun nana iyak para yon tatabas. O kaya rin niya Yesu, ang tabayan na nangkakawak. Tirahirik, apak yan iriday, akay na nuwat yung marak. Awana suat Yesu e bugin tatabas ipun na ginano na giba enhag busin maya de baye erang ni kain no yati amat kana ipun the need de baye erori eri en garo gin tatabas pakwa kain na bako nang imat wapaki kowa eta buagina ba si buritan ti amara kita utana ko kain sagin na ko korai ko tamagi agi ko era ko sagi kororo sagi ayo de baye garo agi ay pun nagi burana kana sinora Diba yan, sinababaya kikimuha ka na ba? Nano anariri, kikimuha na ba? Menandawitan. Paya ka man di ay mandiyo to the mens, kana kung sinura deswa ka, wata makoro ano wabuy matinu, wata kibuwabuy manimaw. Ang kanakoro ko ibokon na nawita rom, ay kaaswain ko rin kikaya. Ako ko na, nikiwayan, ibay, nakunagi ka rin na tipisin, kuro wita, ibokon na nawita rom, ay kaasway ko rin kaya. Kaya. Waram. Iya ka man na sa iyo. Ata na iya itirara, ata na iya ispuritara, ata na iya utaya. Hindi ka kinuha kayo ba? Iri ay. Kanano ba? Kuro kong dinanaro ko at deman na duwita. Ako kunahan niya ako burisina ba? Kuwakin niya ako na kurin. Baka na ako na kurin. Ano na? Ay sa akin ang pahingan niya buringan. Kuwa po siburta na baka na marakukan kanan. Yuki. Yuki yan ang deswa ka. Sarita na ko to warawari. Teki po na tinuwa. O nga iyayata ko na ko. Ayaw nga ni Yesu ay yanakaya ka. Nakuyata ko na kaya tayo na bugi-bugi kay. O nga yata ko na ko, saki kamasan warak ka aron tawita. Tawita yore artuwi arwen itera. Ngi peki marona na ko. Ngi arin maneban Yeswa, o ka na tebere na are kosyo taki. Ari ya kiriya ipenakana kidaw na marona na ko. Maria isiro ya ibonga. Ayo to ba ya desu man ka oy Maria na ba itera. Payaki kunan ka na tebere na are kosyo taki at the shoe bread. When si day bonga kunan ka na to ba yan. O matan ka ba ni aki kunan kan. Matawita ya benang ibaki makanya na tangan buka na tausa. O ya benang ito ibaki akan met. O harin na ko naman. Dumantab. O anak ko naman nanay. Bere na kaya ko siya taki. O akang inap. O aki ka buka ka kaki. Ya kibura ito ba yari akaroy. Ya ano ba na nakabotaw Yesu. Ya kabotaw na ito ba yan. Ya benang ibaki ito korak. O ito ba yari deswa. Sakin ano ba deswa rin matuwa-tuwa. Ari deswa rin abon karoy kibuki ito po na naman ni Terera. Ang mga suki pa nagi ko na busimaya kay nano yan datay apon nang ibaki datay ay sarita na ko to wala tegi ban ni mewa na kono wanu o sa ki kamasan wala ki yaro yai bong anteswa gayari on the tabas nano mo ne ben desu on the tabas awaki bureyay ana na ta kay Yesu na para ibong ay kakarawagi tira ta para bure mati ang kare ay nano the tabas na ba mera kay ki wala ka gana ba bure yak ayaron na bara taro mauri ano basta taro mauri inte bonga tatabas o pidia gini iba ni kabana ibukin ta taro mauri sikia si tay bora madara na ri sikawi na ra boran tay bora madara ko wa maguri han euro tatabas han yak iburi han Yesu ta gana yak iburi na ban kaki e ko si to kora kay de pa ya bundes ako nan karaoke tatabas ayo ya kabara boka tatabas iri ya bare tayo asa bare tayo ndangan na suat Yesu ma bunnoy na Yesu dapat tayo at tabas, epon si kay kunakuru at tabas, kunagi maguri ayo, ngay kunagi na kunako, idaw at may rin doon at tabas, ang mga bundangan na Yesu ay ka mga bungaroy. Hindi aro ba nga, yarang ni matuwa kawagin ang tabas. O ano Yesu ero kunako iya, o kaya taron kawagin ang debong at tabas. Pero iya yutay yarang ni matuwa kawagin. Pa mga bundangan na mga Yesu ay karang ni may sirik. Ano tayo kay Yesu ibugin at tabas, karawag at tabas ibugin ni kapayan tiyo mata. Gemon karawa kita tabas, ngkar kani bahay. Ikarawa kibukin tiyamat ari nang dik. Datayan. Esen dik tiyamat karawa kita tabas ibukin tiyamat. Benakapaya tiyamat. Baka nano ba itabas tiyamat ay musirawa. Inakapaya ba tiyaswa ina mga ko kurakuran tiyamat. Inakakapaya pare tabuat tabungan nangan na takakapaya inon tabungan. Ikarawa kita tabas ibukin kapayan tiyamat. Sa kibukin ba inarawa tayo tiyamat. Punuyan tatabas na sin tiyamat. Ikaw rin nga Yesu ay anapay tatabas. O puni karawa tatabas Yesu. Iwan at makoroduan at dinuwa.
Puni nga yatiroko, wari ka man, wagin ka rin kipoy matiyason, karikan bay. Puni nga yanabaya karikan tapas, karikan bay, tamagoro, huwa, tuwa na kontinua. Puni Yesu na ban, puni karawa, tapong nga tapas. Iba na tapukin na. Patrabukin tapas, puni bukin temusrawa, ibukin tenanawanga, o terita ki matiyaso. Akan na bay kakakawak. Inanon tapas. Kunariyain nemusrawa yay, kunariyain karawa temakurin na ako, inanawanga yay. O kunariyain dita ki matiyaso. Ndar maurin de bonga da tabas. Mga yari ako ruwa da tabas na narili. Mga karinia, ari po nung bugin na roin ko, at roy bugin da tabas. Ito yakin na kinitaya, tamakuruhan na mabimawan mo, tabi matinuhan ako tabi mau. Pwede yakin na kaya da tabas, ba da tabas ka tepong na kuna kukuri yay. Kunaki rawawata yay. Kunaki karawawataki. Iriya, yutaya, eri kita tabas, pa tepong na karawawata. Ito ko na tayo kay ang kana ko katanda ko, awayang pa nakikilihan da tabas. Apa ko nakikarawa ko tangri ang naupong nga tabo. Ang kana kwatunga tamo patapong inukukuray. O na pong iyo nga tabo. Ang kana kwatunga tatabas patapong inukukuray. Na pong iyo nga tabo. Pwede yan kadiniyak. Ang kana ko karinia. Nakita warom na ko. Nakikukura ko tangri ya. Nakitayakin nam teka. Ako nakakukuray ko iya ilo ni iyo. O nakatoka ko iya ta. Pakuna uya. Iyon tiba. Tipain kakapayad tabas. Kana ko kawagin na. O kukarawan na nun natin yakin nagkikain ka ba niya? Tiyaswa nakatuka ko iyata. Anak ko naman na iyata. O saan kataan? Kataya. Anak ko manikawagin na raw ako na nuriyab. Anak ko na kuna kapaya yan. Matay ito makuruhan na tabi mauwa. Ito kipa na tabi na akong tabi mauwa. Yung mga tiyakin na tiyakin Yesu imuin na ban. Pa mga sisirakin na ban kan kamani at taan kamani. O ito ko rin sirakin na Yesu nga yeri ay takatuki ko harakin. Tatabas kiyakin. Pa ka nabugin na. O ito ko Yesu na ko, ayan tayo, tiyama tayo romi, ayan na sibu. O ka na ba kayo na nun, tigino nun, tatabas. O kaya na yan, tabig yan. O siya kaya kakawag, tiyama tayo rin akong tesibu. Mga yari ay, tikarawa rin tatabas. To do good on Sabbath. Karawan na rin tatabas, iriyay. Kanano na ba yay, takay na ba, kanima tayo, tiyama ta. O ibugin na ba tatabas? O na ko nang kangay, kiyak. Kaya sa kato tapas. O sa Spanish kinukuntuan na orak. Makanara pa yasi kuyan diyan mata hemata. Sa purihan. Yesu eda kada ediyay karawan tiroy rin tapas. O ane ta pa ye. De maruro kina non makuro de mauwan mata yo. Para ro tu. Panero ina non tapas. Sakit na no pa tapas iurwa ka kinta tayari. Na punten ni de pa ya kanano ya na bodo ron tayari ma akin makurin karoy. Ate agyan na panikan, ang kiyang marang adinukan, tenden na rokan. O ayaw kikarawan na hanin, tiyo to temen sa payab. O kunahan din na kung nanatabo diyo amat, wahanan ko tabi ka na baka naman siburisaw, wakan na na. Ina ba sinakakapayag din sinak, inanon tayo di kayo. Marap. Sikarba tertaking roy begin kaya kan disrak are wusi tedikira roy sisrak ya so kaya kan dayo wara tisrak ita kupa emeatata de sisrak kaya kan sisrak dayo kayo ina pok to we sinabus maya kan ya kan to kwaya haya kan to kwaya kama penentera ga ni kera kina ko moy kay pasinang penen na ni anta karuaya Yesu ino dayo kayo mina saro ko na ba ikanuan te kongoran tadi kayo. Aya kan to kuaya kamaban inte lagi. Ni kira kena komoy guys, sabos may kami na komoy guys. Kambes na ba? Ay tapara kan to kuaya.
Hey. Yesu inausu, ona punta
kanraba kanto kuaya nang babanaroy nang kaungo kunami rang ka karibuat jang kata karikia jang kora irurang ay day katan dili mi Yesu ke tan nenu makina Yesu kamba sindapa benan to bayaran kakawak sinaki memen takaru ayaran Yesu sinaki biu sinaki meku sinaki ranariki sinaki tiraki asina takaru ayaran Yesu pun saki kakuara saki kawang akira ai warate tadi wa manung de dari kayo sinang iro kong kanyan jawa are sinang tauroy nungora kanuan te kongorai non te katabuina tairiki te tayo te tabuare ko mena yai te tabuare ko mena ko meyai nungora meyai sina katabuat jawa wareke sina tataro ni kaukira sabu peraki amen tataro tamera ako maka ayo tapota sinipoi ko asikai tau ko inon te tairiki yo saro kong kain nara katabuinan tairiki ni porau inon namteka sabu busu ko tamera pa ko na roni ran ti tayo tami me roiri pasinai ri mangay no ndam teka ari na ko na dangani te meta to atyo ta roy tamer sabu siyo ko na no ngai ko na kapara yara pure ni kamaya ka tami me roiri no ran tayo kararoy na makurito wari bwa ka na ko na nikakrive ya ron ngoray kin ndam teka na ko ran tayo rona to wari na teki nam teka nanganya te ni koria to kora at merung bena takaru ay ko tayo kayo na ko no mem kantani kakabaya ira may mon na yun karokoto kina basta bubusi ko pai kaya retorno kaniko ikaw ni Yesu Kristo ari po ni ngay araw ya oras sa kamayo amen. Ay, punta pa na ni Mauri rin ako may kain ng buhay na nandari kayo kung napanin ni Mauri. Ay, data pa na ni Mauri na ko may kami ang magitugin nung oran banan Ope Radio FM 89 katuwa tayo dik. Goya na ko may mata kong Facebook Live on the YouTube. Mauri na pa manda tapo ni kwa mata ko tawro ay iniiday na nandari kayo. Sara kung kain ni makoro to buhay na. Ay ponsiten wari kita pun na. Ay penera ko ang rayon ng buhay. Goya ko sandoro ko may monta ko ang rayon karo ko tayo ko kilo ko ni manenans ponte aswa yete ko ane na mais te susuki ina mais te to ko nangay karang ni mais ibugin te to ko andokom maong raya kinanda na teka te son tayo kayo tayo kay kanak ma
kuna karaparapan tayo di kayo ba tima to ta amin ti aswa irom no makuri pa kuna kapani na tirong ng kakawak ko kawan na iabua ma irom te pa yarang kakawak man na tayo ti aswa Irawa tinirigin ako. O yaman nga takay bukit o ano. O yaman nga inanon tita yarang inibuwa kaya imaro. Ang kaya man nga yaru tungtung. O kay mo arang ni maro o amako. O ay ko atay ba tira ba yan ako nandik. Pa punang mero bumaro. Kaya tabi man nga ang kaya yarang ni man ba to irawa yabong ni man nga. O kaya ba yatakaruan ba takay mo arat sa taratara. Yan ora tiota. Yan ora tiota. Ako si Mataya kay mo tuta na. Hi, inura tiota. Ang inura tiota, e mga ro ki tiota to wana. Okay ba yata boro-boro. Ang kara ko si tiota abubura Mande Lighthouse. Ar tiausa ri kokota marawan. Mateta bore kor. Ata ya kay mo. Sinang do kontiap. Sinang do kontiap. Ayo to ba yakin ayay ba akan do konti ba yaro ko ti te ko to ta man te tabori ko ta ikay bugi man ko ta tira kay materana ibugi kay bugi na ro ata yeto ko kay ba akan do ko no moy ngay raw de ba yari na no kay mo ay kay na numero bullshit ro na ma de ba ya si na no ngay da bo na matan de bon ayo si tabe na bangay ni buraw si tagi na kay ba si buraw na no de teka si buraw na no de teka ma ko Pasipuraw, mandiyan na ba yun? Sipuraw, pasipuraw, wag kinatitapo na batuwa na sinan ako yay. Ay, ano ko tamarwa, ano ko tamako, ano ko tinanawawa. Paya ka nga. Pay po kinababaya, ikarik hindi na ba yun? Aka kamako. Aka kamako, pay ikarik. Tibuwa kaya wagin ako. Timatia wagin ako. O sa mga nanawawa, tiraro lang kay. Tirahin na rin kinakunti nga pong. Kono lang kay di kasi siguro yato ko lang kaya ng makaroy Amerika, may terera, China, awan tayo dik. Ano yan po, takakabayaran, sintama ka, bayaran, matukura-kura, matapay nubuak. Karikiraki na pa inubuak, teman na mga karikiraki, tiro pa nakakabayaran. Ngay, tawag, ay takakabayaran. Ay takakabayaran. Baka na ano ba, yaki, yan nari, kuwatay, yan, baka na ano ba, kuwari, kuwapon ko na, kinap. Ay, yan, ngay, timeon kakabayaran. Yay ba ya sinarin ano naman kakawak. Ano ko mayroon banahan duwar nga yati sa kurubukin kabutan. The UN kita bota kinabutan namat. Mayo te teka eteki na kibana no yay ba ya nang do. O eteki na kita ko just makurutuwa na isuwa. Noria inang na ko may manang ona penamatan Noria. O waki awaria. Ana Noria na. O ana pene kainon na pa. Ntang. Do ayo te ba ya nang do. Emo na ko ang wala te kapene ni bugin te pa para. Metukin te tai. Ami medong yon no kini Yesu. Takoses na makurutuwa na takibuisuan. Noria nang ako may manang. Anapene mata Noria. Saksita wana te mata. Saksi wa te mata. Mata ni kabane. O mata ni kabane. Tiyon na ba yun. Tapo ni kabane. Anapene Nora rokona. Ayaron na ba Nora te taurare ilon takay muari. Sinapene Nora te rokoan. Akyate man na miss out. Takoses na makuruwa wawi. Tuwari ko si Paykay. Ekangay ing. Yawata tandok. Amene. May tewe a Yesu. Inanon da koses na makoro wabi mawawa. E kokyo koki te teka. Ay yawata tandok. Tinua te tay. Kunori ka na ba. Hindi ba iba kokyo koki te teka. Yay. Tinungurong warang kakao kinanon. Paya karawagin ka susuruwag. Paano buntok wawa te teka. Noria. Yawata tandok. Yawata tandok. Tosa na sisilag. Wayak wara te teka. Awako. Wala te teka wala. Kito kanda te teka ayakan. Yay takakuwan tabay para yung ano ko ni Yesu ayakan. O sinakang na tayo payakan do ko ni Yesu. Takanigina sinatay yay. Takanigina riya kay mo ay kay the Taura, the lighthouse. Atay ba anang do kon tiap. Anang do kon mo ngay. Ngay da yay na ba takanigina sinanoria. Akan na sinora takanigina sa tayo payakan. Sa kando ko ng muyang ara. Ya kando ko ra uwe penang nganay dan kapan na ko ng muyang ara. Sa ni katawro ay ibukira. Tugin noon na ba. Ang kita kata kayo ang tamaw ngari oribeta. Awana ko inana dai. Awang kiya ko ro. Awata ko na suwangira. Paano ko nga ibaikan. O tira ka ni kinayan dokom. Matugin noon na ba.
Saki ana saki ya inda tayo kayo ngai na ikakain kinibas. O ngai reka tanong ko kumanda na tayo katiya suwa tayo para. Pa ana ko kora kinabana iri yo ay kibe naman ano yo bakit natana pa tayo yari. Kuna suwangi na kanikin hayan dokom. Matugin na na ba. O Yesu iataki na kanikina. Era kayo anu wabu maisina. Nako yana na iri. Tamakuruhan wabu mawa. Ni matayo. Kanikinayan kawak ni Yesu. Ayo tapay yarang kakawak. As nanurian tayo kayo. Asa kis tayo kayo. Manakunti nga abong na. Anong punay di makanawan tayo yan. Yay kanikinay ka na kos. Kanikinay na rin tawagin na ro. Inayay. Inayay na ba kanikinay na rin tawagin tawtek? Inayay na. Kanikinay na rin takarigibay. Anayay na babae ka na kos. Manda karigibay. Arang inamais kanikinay ka na kos. Yan ang kakangura. Tilirin tayo kayo. Yay na ba? Takanikina. Anarikina nung taboton na mata. Yay na ba takanikina? Dahil kayo, sinangwakin ako kanikina ikan niyo. Ibubusin kami ba, ang nakarawan, niyang oiroy kanikina kayo, sinakarawan niyang oyan dahil kayo. Papun kanikina ikarang kakawag, pa sinariay na tayo. Sana orang mo kanikina antiyaro. Tirata kanikina, inanong tuwakin na ro. Ayo. Anak ko, Kristo ni kayo. O Yesu, kaya kanya nakakam na tara-tarahin kami, panagi pura-purahin kami, o mata. Paano yan ako may naraw, o mata ikabas. Nano na, inaraw at naraw ko, narani Yesu. The Kirisa ngay, Yesu Kristo ay ro, Yesu iro, tuwe ay ro, tisa kami ay ro. Anak penendo ko, o mata ikarang namay, narani Yesu. Daruwa manong teri kayo. Ano yan ako may naraw, o mata ikabas. O na nakangay, the Kristo ngay. Ako na yan na-bro-bray ako matay kabas. No. Anak ko sa yan Kristo ni Kiwi. Hindi ako napayo. Anak ko sa yan Kristo ni Kiwi. Hindi ako napayo. Ipunta ko Yesu pan. Bungay ka kayo sila. Ako na ko Kristo ni Kiwi. Matayo tumakuroon. Wabimao. Paano yan natira kita yan Kristo ni Kiwi. Mabrabas ni Kiwi. Ako na yan ako si kanikina ay kapapagin na kami. Paano kami? O na buro-buro ya kiari niya king kana ko na. Kunori to ko kay kana kos. O to ko kay karang ko ni magin tiaron to kuwan de bay para ako na ni baka. Man na yaki to ko kay. Amais to ko kay ga de ko no kiara te gis mon wag man mo dai. To brabe sin kay to wan. Tara tage de brabe sin kay. O na kuwan de kay. Erang kakawag yan. Aki ate ka nga yakiruin ka na pandete kan. Mati pa yakawag. Suoy, padera ike. Ori kaya man na te ka de so kana ike. Punta pa para ena musika te ka ubay ike. Sagi di mata ena te ana ka giwe. Te pa para ay noria. Pangaya punsi nga ya kunan ka giwe. Mayo to pa yan anaro ko brabe sin giwe ka mais. Do. Asan do ko ikan? Erang ni mais. Mantay ba kan anaro kon koroy kan kina ako na ando kon koroy tayan ka mimi tayan ka kay ikarang ni mais. Masinatay ya ba siya kinano na ba koroy ka kay oy pun mayroon diya suwana pa. Papunta yakin na tabay para ta kasi to be mano with be mau. Papunta am na yatay monyo ay kakakaroy kan kina kay kami. Kita yan ka kay ay kana ko yawan non na pa ni panay ko siya no kon to baka to bong ara ka kan na to. Ari na pong tiya so amont mak. Amen. No. Tara-taray ko. Kanaro no pa yay tandiri intero ya kairo kono komanda na teka tiaso kanaro pa yay tiwa matari pakunagi tabi mana teka tiaso ane te pa ya konang tara-taray ko ye pakunoria imagine sinora tiyo ni makinigirisan te teka pun te teka mondo ko pati teka kakawag ikakawag te tekaan ontay te tekaan puni Yesu itaku Yesu niwana te makoro ni mewa te ni bimero kamu kau gan te pa para pakam taku bare ke te mewa ya kito kiro mi mayai aponi ngaya kosyo si buku Yesu poni ngaya te teka o te tekaan ni mewa iri kinido ko yona te makoro te wana te kipana te bimawa o me kai pokoro sino na mitongin na nari kite manda te tamayon te ako imetokowa raw erang kakawag te tekaan imay na ko tiyan grisan doon na bayo puntiteka mewan. Suwara-waran tapay parayo puntiteka ni Yesu na katan. Kanan ba sinakita puntiteka parayo? Sa punkaki ay Yesu ba? Yesu puntiteka. Yesu puntiteka paran ka ba niya? Amen. Amen. O ane bugina sipura un ka to tayo inanon titeka. Papagindera sipura wakin na teka tiyaso. Sinanori bayi karang kamimi nanon na nabug tiyaso at tapay para. Nasanuri at orang kay kanar ko narani Yesu harang numais.
Soko Asahara may saban. Ita ko why. Dili kita nga arwa-arwa mawawa. Ita ko ba, na nga temaka na kuya kain na naro. O ano mo sina ko yabure. Maya bad kama. Tika buwa kaya, na ni ka na ko ini ka ba. The why, ita ko ba nga Yesu. Hindi ko naba yung ngayon sa kameo. Joseph Kibatere, Kuridonia Merinde, Tokora Kinabay Katatang, woman, Akairia kind of Yonamak, Tokora Erawata idea. Makairia na konti silang kakiyaman na kamama, tanang kakamako. Ayaw tiyak akin na ron na ba ito? Wala yan, anapanin ni Matakay na ni Kapan. Apanin ni Buon na no yan ni Kapan na ba? Anapanin siling niyan, tapong nga si Tuwan. Baka buray yan, tira, Erik. Kawa kakin tiyaro, ayaw. Sakit tiyaro. Ano may surprise ni Kibay ka na ro? Ano may surprise ni Kibay ka na ro? Jim Jones, David Ike, David Corres, Shoko Asahara, Maso Ape White, Joseph Kibater, Magridonia. I can ito ko. But teman na, I can takin na ako iminda. Alan Mila, mani Mary Luck. Wanda kami mi, ayo ba yo, puntetero, ipangaya Yesu. Ito ko ito na makin, inon tuwa Alan Mila, o ano po sumaya, angaya Yesu. Away sa papo yan, narinig. I'm Jesus. Warang kan. Ipuntakin na Yesu ang datan prophecy. Ani yan na ro kung darawa matay kamais. Ito ko, Alan Mila, pahinga ya Yesu. O ya karaki, Alan, baya po ni menan na detayare me ya Yesu, baya po ni Yesu ngay. Ya karaki na tamuan na bubuan diri kido ya po toro. Tiaro ni kinisa na rin ang meure din detayare. O ni yere ron ang wakit na yaro ayo, ni Mary Luck. O ni Mary Luck, yan mga tao ba yang aya, irapatan na ni Mary at tayo makitara. Testa rin mo yun na ba Yesu? Ayak yakura detang ayo. Ayak imamakura. Ayak imamakura ang tawita yan teka ay karang kamimi ay kay. O teman na rapatan na Yesu ba yang aya Yesu. Itakuha na teka Alan Mila. Ikunahan na milyon na matay na tako ba Yesu. Mapon nang iya, yakawa kinakipukin katanakiya. Mera po niya iniya iteman na. Ibukora, ay Yesu. Wala na teka. Ika nga na tayo angay. Ano teka kayo Alan. Ipukin na ba yuring ipay ni kapene. Yakyari kinanon meu. Inanon temuan bubuan nilik. Ari. Heki ako teman ayo. Ipunta ko pa Yesu ngay. Ito ko pa Yesu. O matay kakukuha ngay Yesu. Okay? Nanabog teman na tiyo matay. Takay silang teman. Si Koreana na kunong. Tisera betamay teman na. The photographer. At why mamanang ang dapat tayo hindi on na ba? O yan ako nananatami ito ko rin ikatak ba Yesu ngay. E manang tiyo matay. Wuwa tiriri kaya kabanihan. Raw niya tiyo on na ba? Amay siya matay ikatak ba Yesu ngay. Kaya ka man tiyata Yesu. Ari na tira kita yan Kristo ni kayo. Mabrabas ni kayo. O na kosi ka ni kina. Ay kapapag mabay ni kamimi. O na brobraya ki ari niya ki. Nga ako na iya. Ayo ito ba Yerik? Raw inanon tayo kayo. Ana teka Yesu, Yesu ang ina. Ayan ang may siya mata. Ayan ang anakin ano yan. Tuwakin na raw. Kaya na kilon siya mata. Si teman. Siya na pa yo. Yan ang mais. Siya mata. Milyon pinum. Mapipan ko ang rayo. Tuwakin na raw kami min. Siya na pa. Kaya na ino yo mata. Kaya nang kami mi. Tayo kayo. Ikan ikatiatis sila ki. Tirabukin ang kaya nga Yesu pa na ro Kristo ni kayo mabrabis ni kayo. Yara kita ta Yesu na ronan. Yara kita kina brabis ni kayo ma Kristo ni kayo. Nakamaningan tayo ni kayo. Ay kan kamaninga. An nakaraw kamaninga ayo nakoy mi kami yara kampunbo. Ano ka munguran tayo nako. Akam menay sinan kung kayo ang mura. On na kaya na wat man na ni kunan kaya ka atis sila kayo. Baka na kunan kaya ka. O ay narikanuang detay di kaya. Kami kakain diyo ayo kamag. Ang kami na kami na sinano ko na kampunubo. Itangin kami. Baka na po ni kaya kan, bunoy na miya tatayim. Tipayan na tekin nan tayo di kayo. O ayo din sila. E kunaan ko raw katutungan detenuhan tara. Eko na. B, iyagi ko na. Ako na mga kabara, babugin tira. Bugin tira. Kanano pa iya yan ng Korean na kumay. May rumi. Tanong ora. On na punang nikukurin. Busmay kon tayo kayo. Karawa mo niya yung mana ko na kumay. E kunan karawa kikatutungan the $3. Detenuhan tara.
Ano no, eko na photocopy, eko na karawa ki katotongan na keyak. Ke ko na. Kana iya ko na kaya ka. O ana ko may kain. Di mo ba sinangan na the mic. O kana ano bayak, ina na was the mic. Ako na tawro ikan na, ati na para ko ikan na, ang ano ko na ba the mic, hindi ta man ko ta kayay. Ako na kaya kan dai kayo kana ano ba? Wag ko na ano wala kana, akya ta nga. Ata uro ita kanuanga. Nakon na ni iriki kaya kan na yo. Ilang pepe de sila kayo. Iko na ni karawaki katutungan titinuan tara. Iyang iko na. Iyag iko na. Apa bukin tira. Kana ano ba? Iyang amde kay magigay. Ay, tawro may kan. Ay, kana ko ngam kaya ka, may sinan ko may kan. Iko na ni karawaki katutungan titinuan tara. Hey. Ay, Eko na. eko na. Ay, yan. O bukin tira kaya ko na. Ay, nang mais di. Tawana-wana ti. Talaga ko. Ay, kan sinabanitira na tuwanan. Kan sinabanitira na tuwanan. Yayakan ni katay, Yarik. Wala ba ti, wanan nam kakatay. Yayakan ni katay. Eko na ni karawaki katutungan titinuan tara. Sikunan photocopy titinuan tara. Wow, ngay naurek. Akabala ko na. Buto ko pina titinuan tara. Ay, o tara, bugin kaya kikunan karawaki katutungan. Aray bukid ah. Pa ay nara ba seko nara banda. Katutuan na baro ni Yesu. Ay. Kaya pa kaya na ako nara bantuwa na ni Yesu. Ay. Anin Tony yak. Ay. Nara na tani ko raman eh. Akara to ati tira tamin ada ta. Nta mare. Nara ka Yesu. Ati tamin eh. O ta ka ay tara. Ay. Ay ka Yesu. Ang jari ka ni kay tara ada pa kay tara. Ay. Awa ka ni Kristo akara ada pa Kristo. Ano ba? Amen. Ubaya. Kora ba? Ereke, mon makoron desi sira kirom. Enera kirom takanwang. An nakabara bugina bayara bugina kay yaki kunan. Karawaki katutungan titinuan tara. Iban na kunan karawaki katutungan titinuan tara. Pabugina. Akia titinuan tara. Amen. Punakya titinuan tara. Kunan karawaki katutungan tuwan tara. Tinimawan tara. Titibuin na tuwabi. Pabugina. Papuniya irapatan. Ay kunan na kami na print. Kunan di kinaba katutungan. Kikurawya tamin na. Yari kinaba katutungan. Matitinuan tara. Akia titinuan tara. Ngayasak. Temani hari, orang may kuna na kanuam. Kunin ko riya yes. Ako na supaya matuwari ro mare may main hari. Baka kampanin na nga dito kaya karang sikirawan tayo kayo. Na may antay ayo, tuwa po yung tarayo kama sa Romi ke. Mapuni ang waro ng kami. Kabuha ka na mi ay ke. Akam nanuway ayon, nukukuriya hindi tayo kayo. Ayo, kanuha kami. Wana ya teman natin nako na yan akan tayo ng aniya. Yay to kuwawa ng kakawag. Hindi sila kayo. Raw, si Bonaki kunahan karawa katutungan tapay. Ay kaya. Yesu kaya tete. Ada nano ko Kristo ni kewe. Na prophecy ni kewe. Nano na kanaro na pa yay. Kristo ni kewe. O prophecy ni kewe. Nano na inayay the Kristo ni kuwawa. O the prophecy ni kuwawa. Amen. Payas pa kunahan karawa katutungan. Kanano na pa yay na batan. Awan. Nano na iyay the prophecy ni kuwawa na bundok. May iyay na ba prophecy ni kewe. Kanano ka na nakauring Yesu. Anakauring Yesu. Nano Yesu ya tayo ba? Nano ko tayan Kristo ni kewe. Asa ki Kristo ro en ko. Papunsite man na Kristo ay Yesu. Kristo ay raw. Amen. Awan yan kanwan na natin tayo Yesu an. Sen orang kan tuwagi nanon ta kanikinaan ta tek. Yesu ay mga reytano ko nakaparaparang kain. Tekin kanikinay ka na rigi. Nikos men ta tekan John na bayo. Matayo wa binawa no. O kam nango tekan buwa ka matanwan buwa ka. Kam na tara-tarayin kami, baka nakima ako. Paano yan na pondo ko ba ikay? Meswain do ko tutok, amen. Raw, anaro ko tayo kanta yan buwak. Hindi ako nabayo. Meswain do ko tutok. Yan ano ang kay buwak ay songongo. Ipo ni buhay, buwak ka na tuyap. Meswain do ko tutok. Yan kami ang tete ang prophecy ay Yesu. Ti buwak ang diyan nabayo, yagi di keron.
Iraw ang maisin te buaka. Sa ko na wala ki maisin. The censure na buaka. Asimina ina na. Te buwa na buite million jama te amat te buaka singa ya. Wala te bodan na amat te buwa na buite million. Ngai da bodan na amat ni greba te buwa buita mun kai di denga. Manora te amat ya sani maten te buaka singa ya. Te buwa na buite million. Nka to bia te na. E karawa te mate. Mangina mate na bande te buaka. Pane na tayo kita bodan na mata tuwan ne kana ko te bodan na mata tuwan. O wende wete man na ne kana ko wende wete man. Enang bote ipain down te city te buak. Yesu wete atan prabes pa mind te toki. O ena ye te bobo ka kora. Ena tona na ko John na pa ni kaputa. Ya inka inte bong ayo. No, sista kata kan kayo ani punwa kina pa makarurin te buak. Dapoy karang na mais. Dapoy karang na mais. Teka wabu in censure. Yai te bubuwa ono bu men mewa, mai sin te buak. Siringi yo mata ikabas. Ne mewa men buak ai kai siringi yo ono wote million jo mata. Te bubuwa ono bu te million jo mata esa ni men te buak sin ai. Erang kana no kawa ke yo. Ayo to ba yer ke kaman te na Yesu. Sapon corona no na ni metaran te bong ayo. Kam na kare ke tera uro, yeta ta Yesu. Kam na kare ke tera uro. Yetong ibai kai na ko mi. Bakam na kare ke tera u meiro. Ami pa yon tiya pa tirawa awata. Nakam nakabibita inanomi. Yasan ka tayo na kay tiya pa. Oh, kwasan daw awata. Di tayo daw na. Si parang tawa naging tirawa awata. Katuwa pong, katuwa minis, katuwa away na rin meura. Akyat man na yakya na daw awata. Tuwanan, tabong. Si parang tawa naging tirawa awata. Punta na tayo kay Yesu. Punta tayo akin. Ami pa tirawa awata yon tiya pa. Mana kabibit yan. Makam nakabibita inanomi. Yesan ka tayo na kay Diba. Yesan to ka na kay Yesu. Ang kaya san to ka na kay. Ngayon sinabihan to ka na kay nabantay yan rawawata. Ay kasi to na kaya. Konoria. Enang mais to wagi. Hawagin ang Diyan na bayo. Ibugin ka rin tiroy. Tipuro roy ay agitay man. Apon na kitay man. Tanan puro roy. Tipay pa rin ka man tekin na. Yung mata. Anak ka ni ka rin tipuroy. Matiroy. Diyan na bayo. Mapon na kikunande. Kipapon tekin na tipay para. Panapon na kaya tiroy. Ito ko na tayo tipay para. Timoni titaro na ginimawa tinuwa. Nga nakangay. Iraw tiya pa kay mew. O na ko iluya timati. Ay kaya takiro ko na. Nayaron timara kinaririn ka na isuwa tiya ini api ko. Awan na pun na kikunande mew. Iraw. Kanata ko ba enaraw Diyan na bayo. Yan ay yung wala kintiraw Diyan na bayo. Pun na kikunande. Papon tiyakin na tapay para. Takatuwa ibugin na nani puro roy. Yasan karog. The Treaty of Versailles. Ano tamo ang puro roy? Soon wapi mo ano. Tangar wapubuat tabi marwaiwa. Putan na matan Diyan nabat. Matanungin tao tiya kapan ni putak. Sinangkari kaya tira humanera. Sinangkari kaya tira roy. At puro roy ang the Treaty of Versailles. Tibayari ki bayaki corona nun. Nicaragua, iti the League of Nations. Tirapatan non naba doon na monday. Ebon naging man imin naging deboro roya ibugin ka to kan debuaka. O yara patawan na ba debuaka ta kapanan ka kamakon Diyan naba ta kahuwan buakan Diyan naba. The Second World War. Ano ko na ba ikinibasigay dangaro buha buitabon. Sinora ka kuwawan ay beso. Ibutari-tari. Yabe mama. Iyari. Raw. At ako pinaro ko tiroy. Inaro ko timatiro yayakatay. Sipon nakikonan karagya tiroy. Papunta tayo Yesu. Inapon nakira tiroy. Inapon nakikonan. Payanon na Diyan na bayo. Sa kinano pinang nakuroy. Nakya nakangang. Nang ito takangang ang Diyan na bayo. Papagintara. Punsa kita tapuari ay mga kanaki. Punsa kita tapuari ay mga kanaki. Pati Yesu ayasan katawro. Sige na hindi kinakon Diyan na bayo. Kuwag yung mga kuwan kakaya ka nam. Kuwag yung mga mano. Ni kakaya mehom. Paya punta urohan na ba't yung marakin katobong. Ane. Sinanuriya. Inanon kambaran diri. Natabayari king kay. Diyan na ba punta ben. Hindi ka matintin yan na ba yung buwak. O te kakaya na punwagin na ba yun. Katapurupuruan. Makariliroin ba yung buwak. Ito yakin na tabay para ba. Yapon ko na anurubigay. Yapon ito na Diyan na bayo. Sika nga nataan. Epon tayakin na tapay para. Kasi tabi matuwa na timno anu. Awaw na putan na mata. Ay ko unim. Maya pong mati. Nakatak taka yay. Mati tayo na nga nagyayam turo. Aki brabes. Maki aisa. Ki po na yamaguri.
makana makaram akana mangori makana kakanna to o tetai ay na silinga kaya yakana urua on tiap anang silinga kita kora kaya na tan uru pa ya to kora kaya tan kakai bain buah kai kama karori to kora kaya nan pene silinga ki to kora kaya kana urua ti on na bayo ayo to ba yarang kakawa ka sinari na tayo raw na nun tayo kayo na sinari tana kora wak sinanori ka ni kinaya kimina ayo nga na takani kinaya na nun takari kibay iya ka kongora na ba to ba ya iriki na nun takari kibay Paya ikari inarikira sakina no ba manan siya man takin na Yesu banaro enaro ko terong taku tetak on enaro ko rongo mama ye intiapa to wana Yesu ya kaman tatan prophecy enaro ko terong on John na bayo ye terong on John na bayo an punora ka no on terong ay ka yete ka baki aki kanay amate inawa amate ka to apong inaman paya get ya marak ay pun naga te be konan kare kaya ngai na giribes isirara monandais karena ko to monandaisan ida wat de patan monandais ngai na waus ika karena ko to monandais iyay pito ato yon isinan ko naraus te monandais makuno na te monandaisan ni konan na marake ay yati detay kayo pai pun naga kan on birutoy e kanga reken ti marake ngai na kain giribes sipakate mais takana no ngais nanuk ama te tokora kin kora terong ya baya ya ki parents ti amarak meta ka upa inti wana bayo ngai da sipakate ay kai ye ka kona me hu inda tapotuan kana no kawak ti wana bayo eta u Yesu ena ro terong meta mai tapono ayo na di bost boda kin boda no meta ye tenu pi mawanu apa ya tare ti amarak ye no tenu pi mawanu ti apa ti wana bayo ya pun tare ti amarak tuwa na yon ono wad 1-6 aya kita ukana na debong ngai da sugin kabara-baran tayo na kun kadwa dahil kasi mangogin na marak yan sila di marak budi piti anantara piti mga sila na piti marak the bahay matirahan sikaw ang marak yung kain gilibes oto sinabun kay pun nawat ang kain kararay gilibes sakit ko na animet is marito anaro ko tayo dawanas na mga kitay kaya pun tayo na Yesu inaro ko tulungon tapon ka pen kono ra dikira kente boton namata ya dikira kente ro wori dik enang bubura kay boton namata tion da mero kaya bun nakita mo sinti amarak tanga wana bubata bun tuwana te billion tanga arwa bubata ne bui wo te billion tanga arwa bo no bui den wo te billion tanga arwa bo bui merwa wo ono wo te billion wo tanga te bui mata wana isu wo te billion mai sia kan tion na bayo wo tanga wo bui ma wo wanu wo te billion nanu nang kain wo tanga wo bui mane mawa ya ra karik yakan bui te million the billion sak the million ma the billion mai sia kain tion naba ni ka tupia tion naba te bui na tanga tion mata mata ni ka to apong an puni pari han te bui na tanga tion mata ni ka to apong ana no pangana ba suara ka te bui na tabong te bui na tanga te bui to ida what a week ya pero mai sia kain ni ba sin te mai san an ne mai sin tion mata mata ni ka to apong o mata entera amata ente paki ake kanai kana no kawa ki ti ona bayu ai bu sag ti ona ba na ra utia pai sag ti ona ba ina me utia pai ina pondo ko ta sag si ya ma de na Yesu ona no ko rongo ma ora ki ka mamati mamma ye inte ba do ona oh ti ora ana butan ti ona ba ses papo ngai da no coronavirus ses pa no ora no ti ora ki ka butan ti ona ba ke sag ro ta ki de bola ma derana ri Basta si panura kura-kuran the coronavirus. Sa panoria ay kay nakita mama na ya nga ibusage ron gilibes. Ay no mata no pun pusin ka kan pusin agian na dinu kan bong gitu. Ay ati nakita kaway. Ya tapwa kiti ay wan. Bugin ti ora kay. Sinura kura-kuran na. Metapay para ya kaman tiakin. O ani na ko mayin ka kura-kura ro na ora kay ka kamamat. Duka ta makorod wa madawana tabi madawana. Raw. Sagi pay ka manan spay kay. Awat ako. Ano nang mga rok? Ngay sa mga rawat mga busin ako ditingki feel ko matera. O yan nga nakimeta corona. Paano ito corona? Iya po rin mga kay duro pa yapon kan sukuy kilibes. Kaya ano nan kan nako. Yeah. O sinang karabas kahit ako pa sabon na hindi mga yan ko mga no. Where? Kaya pa yung mga corona kaya aro ya tingki. Yeah. O ito ba na mga rok diora kaya kamama derik sakit ay panding ayan. Mane. Ayan tayo yan ang kan sukuy na ba. Man, yasan ko orok the Ebola, the Zika virus, the tuberculosis,
the Nile virus, the mad cow disease, the malaria, the coronavirus. O tira na rin. Hapon ko wana tayo katapay para. O yara pa sinangag kami tapay para. O yara pa sinangag giniyagin na. Ay yarang may silungan ng ikarang kakawagin ano na sinariya inatay. Ngayon na ako matatiya suwan to po ngayon. Temaya yan ano ko maya hindi pa. Hindi pa tuwan hindi pa tuwan. Temaya ito suway na makinta ngayon. Iyon kilibes. Iya kata ko, yes ano ko yaro na temaya. Ay kam sakit ako wana. Mas way ko kilibes temaya. Kanaro ko ay punta pa ito wana. Para temaya iya di matino ari di tata. Ari to taberan ni. Ako na taberan ni. Sinori ante tayo anak. Imenanda ka na ko ba na, iyara ko tuwari di, sa korbo kiman, ano abis na berestens. Iyara ko mati update yon, tinangin ko di tsunami. Ay, kain ni kilibas, nako imi kain ni kilibas. Kam na tara-tarayin kami, bangkway, kanta ni nga, benaro ko may miyangin, tinaw ayo. Ina paro may miyangin ni kain, ano na, may kaki ni kain. Ani di, taka benen, ko ang ora, ere kinuran da tayo ay. Ina ko ngay, yapon na kawat, ano, tako, yapon ko awayo. Yatar boni yan ni awayo, ba, may naibiso yung Diyos. Dahil ko, at ako benangin ko di, tino. Meron rin po ko tanangay, po ko, wapon sa kung Diyos ka nang tanangay. Pasabon kain, kan tanangay, ay kan tanangay na woman. Hiro rin na bayo, ba, nga itakain, ba, nilimatagi, ay po na kakin Julio, antay, Romeo Juliet, gi? Sa kain ba nilimatagi, kan sa nga, akyat din mga rairak. Sa kain nilimatagi, kan arapat dimat. Mayay ito ko raki, ay kanan ko ni karapayan, the stadium maribay di gi? Ano ko naman, tota ka pa na hindi atatan, toya ka, at ang marakete may ikita ni, ano ka pa na hindi atatan? Metang ba tinawari, eriyon, apagin din ni. Ngayon, kini ba sinabon ng kananuang arik? Mete yakin nagdamaya yan. Naperendo ko nahaban ako. Ikataw-taw ko ba ako, nimebuy may sindamaya. Ni katopi at yun nahaban. Ni katopong. Nimebuy. Ni katopong. Damaya. O wabuy tangan katoririk. Kana wabuy tangan damaya ni katoririk. Iyapan nakikunan. Di yan. Kunori yon saban. Iro ko yon saban. Damaya. Ikaw ang wag yon saban. Iro ko. Ay, tama na. Ito kanta nga. Ban katuwa isuwa de minis. Inayay teruru. Katuwa isuwa de minis yon saban. Ngayon pa nagkukurin diya. Ikaw nga diya kagani katuwa isuwa de minis. Ayan katuwa. Every 7 minutes, inayay de truma. Tiruru. Ano magina kain saban? Ngayon ka magina. Dapat tayo ko na. Is, kangayay di ba yung ayaw ko. Pangayay ka na ko. Manayay ruru na bandak. Ay tuwaran mo yung aroy kain saban. Nabayan diya kagari. Ayan katuwa isuwa de minis. Tiruru. Kakamago diyo na bayo. Raw. Ditay di kayo. Mamuyin damayay. Akira kero no. Kamama tamuina. Damayay China, Haiti, Peru, Indonesia, Japan, Afghanistan, Indonesia, Turkey, Syria, Ecuador. Arang ina mais. At ako pa yay tanan na yay kami ng Diyan na bangkay. Kadubi at tanan na. Tauroin, ikipa may nanon, may kapinimero. Kakamako ki. Ngay sara kon nakawawin sensori ay nakon wala bubuat ang ati wa madaya sa nimate mantamaye ni ko tagi mat tsunami arirona kakamago baye kay o mata apon katay ni kakay mew ay bukon teno makurakuran diabus iya baye ay kay baye kapon diki sa kita may nagyakak pun bay ka arabiyak ay kakwaw kanano ang atiapan tiyon na bayo. Tekangan tapon ako, diya ka, dino, matamayay, apas. Tapi tayo dirurunga, tayo tayo para, o niya naman ang kanikinaan, tayo man ang makain na maitoy, o niya naman ako kanano ang ayaw mata, mabuta naman tayo ang napa, matamanin nga ibugin, rurunga ni marawa, manao. O niya na para nono yaw mata ni mako, mankanta ni nga, pay ka ako rakura, ikaraw, raw, rurunga ni marawa. Diman na tayo matang, ayaw ito kinikaragin na, ito ko ikinipes, ay meka nga may tandak, o ano nga, tandag diyaw sa rin, ay punturo nga naman, tino, sikunan nung ngayon natangin, tino, mga ina silang muyang oray, baki, haraka nga nga, matimatang ngayon, ilang muyang abuha ko, ay yarumi, ayo, yapin ang kakamayak, ya punuro nga naman, tino, may, imeroa ati matang ngay, imeroa ati, matang diya siya, enaro ko rurungan, imero, ayan, kura-kura rin, kaya ibonsagi, rurungan, karaw-raw. And now she now, the tropical cyclone Debbie, Arikan Emma, Arikan Maria, Arikan Michael,
Arakan Willa, Arakan Dorian, Arakan Agibis, Arakan Nida, Arakan Nian, tanan nang ibuakay kakakokoro ay yuri aparayo. Yuri aparayo. O teakin akip, ang ayerun tiyay ni ayadidin, panang bung, timmerakyarin na rukwari. Daw, iyaki kakamako kung tayo kayo. May yang ano kung takanta ni nga bon kuwaw, bahay kay ka na riki. Ay pun na kaya kaya kanta ni nga. Kanano bahay kay ka na riki. Akyari kita pa iya kung hando ni makin na. Ay pun sito wari rakapin. As kung hando ni makin na tayo kayo. Amen. Taka maunagi, bon sito wana tiyak yoto yung dubotan naman. O sito wana burenda kataw-taw. O yakan maunagi. Ayo wana tiyak the UN Secretary General at Guterres. Antonio Guterres. Ito, kanano ba bunubura na ba nakaukulisin tiya ba ito wana? Ang makarili. Ibura na kataw-taw rin tiya ba ito wana. May kana ko na ba nakanwa. The missile na kita na rin. At the nuclear bomb kita na rin. Kaya kakamakong kay nuclear pa. The nuclear second the atomic bomb. Maribagang ko Hiroshima, Nagasaki, Isaban. Ari ka pa ka American. Teta yayo ay tinuclear o tinuclear. Ya pundang na makarili. Iko na niya pun mauna na paglibas. Hindi pa yawari kaya karaputawa gilibas ay mauna na paglibas. O ito ko na tayo kaduwaya matanong hindi bota ginibotan na kamata. Kanano ba iburi na kataw-taw timan na ibukoy apay kay. May kana ko na ba tibo ka kabanan mo. Yes na paron. Hiyaro ko na ba takanga. Timothy maraw. O tiyan na ka woman nenura kinakanuan na buray maraw. Ay kinrang Naran kangayaron naran Timothy. Inaro ko detayan. Anang penimati ka ni Maro. Siya ki mga karikya ka na lang. Ay nakan hindi ba siya tuking kan dito pa yes kunan karikya may tari. Tenwaro menta. Kam nakakamatami na ko karawa tara yon na pa inano. Paano mauna tayo ni karawan na yon pupunti ay. Anarikin naman yon na pa na yon tukunikay. Awa ka na me kaya yan naman na pa na yon na. Maki atokin ta kamewa kiro. O naki kamauna ki auto kan kay Yesu etetean. Aki atokin to kan kay ron. Si penen konan ndaw yani pena. Sangin orang kan kina ina non debotan namat. Sinanora na ta kay Yesu ba inang di kita pa ya e kami miru ya debotan namat. Inang di kita ka debotan namat anu buaka ka. Kunori ang gua gini bes ni benang ndaw. Kangay guri ka andi kita ka kamarwa. Yay terong ya pun sepanang dah kan yay temete ipai ki ba kamarwaki. Erang mais ta kamarwa. Ikay taong kami ay kamoran tayo kayo. Baka magkakamarwa. O era pa tiyaso pa yang aning kami takanta ning anda. Kam na ko may nora. Kam nakabasa atong ora man na tayo tiyaso pa nang aning kami buo kami na miyaw. Aning kay tapay eri kin diwan na payo. Iya wari eri kit tangiran tiyaso ay wari eri kit tangiran yana pero oran namat. Pabugin na ba, saka kaya isuwa kita buina. O suwa kita buina, bunaratangiran ako yaroran namat. Gyan no ba, imetua-tua desuanin, ano ro, saki ko na ano rerora. Saki ko na gamati erora. Saki ko na di buwa ka na kondora. Man, ibon tayo kinagman, narikira kita buwa ka kantiyan na ba yun. Ayaron na pong inuoro ko na sintiyo amat. Paron tiya man bong kay main tiya kan kaya mamarakin man mumoy man yain man nangangan akong tiyain. Ni karo ko tepong ariri niya inoa. Inanon tiya kaya wakya tatiya ka. Gero kon wosiya na kuhamatan ka banaya. O yaron na ba dokon na sintiyo amat. Ikabuta wag dokon Yesu. Mana tayo inoa. Tirahan ko ya karoya. Tukora kaya kin na tayo inoa. Ama maraki I enjoy. Ama mangingararik. Kita ba matiyaso? Kita ba matiyaso? Tukin tatay. Siwa naman na ikakamewag na nun tiyaki. Ngi ko kan kamewag. Ilaw ni Yesu ang detayan ako. Sinariyan niya katutong niya kain. Tiboto na kamataran na tayo noa. Ariyo ama marakiya na mamoy. Okay? Itakaruan noa. Ayon ikaw ay nando ko tayo ka. Mabon na kikandi nga ginano yan pa. O akikanday dinano yan pa man na yabore. Tiraro ron tabongay. Yesu ito ko paron. Titayari man tayo ka. Punsita po na matabong ngayon, tatanangan kayo kini Yesu. Inauruwa kita usu. Sesan, hindi maruro yun na yun. Iuruwa kita usu, papagin na pa, akit iswa yun ang usu. Iuruwa ka kita iswa, yun de yin matamari. Ane takangan ang tiyon na pa yun. Ane takangan ang tiyon na pa yun. Yan man ako usu, ate, yapon yan ko yaro yay puniro ya. Karo, ay ko ako na ang taon na pa mo yan.
Ya kita biya kita usu. Ay urua kita roai. Teraure town erosi usu na kampanan te ona bayo. Ate ya ka kita maya. Te peka bore te durak. Te tau te piko go ya te ro nikirak. Apun kuwa na te ka te pai para tekin. E wari ke tangidan te so. E nikirakin buaka te ona bayo. Mas kaita wo te so. Bayari bas kaita rai bai ka inte bongai ma te so. E kona ni pita. Nanoran te tairi kiai. Te so kona ni buokira. Pasi na koka mo yang ara marausu na kon narona aka kukurei. Amena te so. Imuan bai ni kapani. E tauroi te so an buokira nan. Si meon te ona ba e rigira ke te yoawa yai. Mete kakeru. Mete bure, mete buaka. Pusi te rona. Ana nana bongino. Sita boman, ana bongino. Oy buaga te ba imatan te so, o aputo na ban te siri. Oy tara ya kai no na ba te so enoria, a buaga. Papa ni amatan ka buaga yeruya yon na. Raun jon na ba yo, ya mais te amata ya kita na muyanga na ya kita na bana. De buaga karawa kin kain dion. A mais amata ka kita na ba kain ka kai muyanga ya ka bu. Apon nang kananoang. Kananoang. Ya kando ko Yesu. Aka korwa kita kan brabes puni mataran te bongai. Ako ro bukinta yan kanikinai ka te kini Yesu no mata yo puo mau. Ana ro Kristo ni ke brabes ni ke sasa noria. Ana ro to buaka matanuan buaka as bonwa ke na benongora te kan te buaka. Tanginan tiroi makia tiroi esa na pandokuan. Rongo mamaye aro. Ora ke ka mamati aro. Maye inteba aro. Tiagi sia ke ota buaka ka yaro. Uru kini mo yang anterauro yaro. Te iwawa kono antiaba yaro. Te kangangan temane yaro. Daw ayo ay punsi ta kapanian kanikinangkan ni. Asina noria. Naron dati akin na tapay para. Ayo ta kapanian kanikina awake na paimina. Mata yo wapu imawo te imawo. Oane na tataki na ke uang kerion wen tieso yon na pa ni pene. Patapay ni koso sinako ya poton namata ni kapaneya. Ang kane ena roko na bayay. Tetogi. Amen. Raw. Ayo ta kapaneya raw. Ay bugina sta takaru aya te raw. Pati aswa ngay patu uang kerion ang diyan tataki na. Nakondiyon na bayo. Ano bugina sitay diorarek. Sitay tapito ibanda yaba. Sitay yampo ikay. Sakite indakyakak. Suota na ron ngotia suata kampanya. Energi ni penen tauro ya ita bodan namata. Pamina anak tauro yo sinabuginak. Ngai na katan wata tuang keriyo ngai tan tawa ana tea katia pasaki karo kwa terongo ngo iron bodan namata. Energi ni katauro imain ta bonga kakandato. Oi nora tianere temanda pa bagi pa inu kan karawa ya inu na tuang keriyo ya kitotok. Pena tea kinena ko ya kya me kayon tiap. Ya buta tiwan na ba yon tuang keriyo no. Konoria kain de Muslim, wata bunte period na bande wana bayo. Asway ka ko wana pete uang kerion. Sinarian karo na payo. Gero na pas bota ngai ragilisen kapan. O saben inte te akin ayo. Wow, amen. Ay kameoran. Ay sakit te tayo sinang puputak na mamarak man kukuray man ngangarangar man moy man narak. Ay sakit ay nan. Ibon te akin na tabay para. Punaron na rin na Panginoon. Sinaki mga kokya na ba ngayon? Sinatay ba, inang mwagi tuwang kiriyo. Inang di endo ko itapon non na pa. Iatapin maing kay Tieswa. Tieswa, iapon ka maing nga na tekang kay na kundyon na pa. Inanon te radio, inanon te television, inanon te Facebook, mata YouTube. Pain ito man na ikabo. Iam maing Tieswa. Inanon te mo yung atawa na yon, tiyonon na mainuk, iyay tawsun Muslim. Amon metakuwa kina takora manteron krisan yon the TV. O yere kena kuwa. O kay no matak. Inanon da karabus, dia ba Siberia. Temanda na bati sabure ay yung ngura ngurungun Kristo. Inanon da kana ko pana. O angkay yere ki bay di sona makinuwa. E tawroy na pay mind no kini Yesu. Raw itapen mind Yesu. Kaway kakagiro na kon John na ba. Yere ko to wang keriyo. Yere ko te teka ni kameo met teka ni katawroy mind no kini Yesu. Naroy kapas. Tiaso ay maguri kakaim Diyon na ba yun? Dabong ngay. Milyon na yata yaba yaka no kini Yesu. Milyon na yara ini mew yan mo na te mew bo. Dabong ngay.
Sigo kayo to tan. Yay. Te pero nga tuwanan. Ita pera ni maunga. O te pero nga ayo. O ngunguran di radio. Adventist World Radio. Ara radio ari men John Norip. Ari kana ko pa na on the shortwave. O ngunguran na kay. O yara ke to ko wa irun duara de sip. Te matanuin te kawayo. O ya suwangi na ba. Anak ko rakin ka pa na tanan sipin na ba kita po man ka ano. Pero may pa sinanguran pa yun makanakam tao ba ko. O sinanuri ka na ano pa sita po ara de kay. Apa na nikakuwan ka ba nagyaban nung oras katanga kiti radio ari na ko dito ko orari mo na nang okay na pa o apa nin nung oras ka pa niya ora tera mirik sa kakuwan ito kido ito kuwa yon de tabas inanon ka na ko banan de radio o ate na pa nika na ko ay rong na ko de pa yari ko ri aga the address penero ko teman na ko ya o ga ba na ko yari ko rak aga mi na yon Amerika o ya kana ko agina pa de misinare na ko de tapuayo titapuan ang daro. Itu ki kurang-kurang tuan ki matera yang mga pasin ka nga yo yang mga ruan to kan debos takarangan na kun ngara ko aro kun tapuay. Ero ko iron de sibya. Ngki aro ko onaro ko kay bukira. Eng bayraman na mi kurang ka kam tawroy na kun babes ito. Ara try pa yun ka pa. Te pero ngarin ka pa. Ya tawroy ndai ra nanon ang tabong na pare. Ni kurang-kurang tuwang kiryo yo. Ilang dia ini main tuwang kiri na kuntuan na bayo. Yung anda pa ng tawro yo matay mando ko ni Yesu. Detay di kayo ikan ikaw na ko. Kuan ka tiya pa detay di kayo man tetapo na kunguray ay. Yari ba kunguray yo an amboy kay kito ang kuya na kungura. Kuna kanga detay di kayo eng Yesu. Ya kakwawa ay akan no kim. Ikakwawa ba ya pono ko robukin kanikina. Agi ko tekin ba anakos yung mando kom. Ilan ba ni bokomiya ikan tawro ay mando kini Yesu. Ilan man akakwawa kanikina kay paapon kwawa. At tawroin po sumayar ko ni Yesu ang tapongari. Yay ito ba yun ano meong mataw-tawa meong bakunagi ko na nang ano minanong tayo kayo. Ayaw ito kakayawan ako. To yay ito ba yun taw-taw Yesu ikayawan ako kung tayo kayo. Kaya ka may nanom tayo kayo. Pakuna po sumaya na kameo. Ayaw ito tayakan. Ntangin ako ito tayakan ni kameo mayroon ni Yesu. Saki mayroon ngayon tartaki. Puni Yesu at angin ako. Puni Yesua na rin matay bugim, demuan tayo yon kay pangak. Puni Yesua na rin mga sanwara ka na ko karaw. Puni Yesua na namangok, pinamanganay ko, kana ko tawroy na busimay. Kung nakita na ba, ikarikin diyon na ba iyo. Puna meo, inano na ba ni Yesu. Apo si Yesu, ako na ni kamera. Au tataro mawo na meki. Pa Yesu ara pun wen te kayo. Nakakabayain kami akamungurang tayo kayo, yon nampo. Ni ko tayo kami nakamunguray, yon. Ara Facebook Live. Kami na kamungura yon. Ara radio yon. FM 89 dari kayo yon. Tayo ni kapane. Nakakapayin kami Yesua. Nakapayin kami Yesu Kristo ay araw sa kameo. O kan na pa ng tauroy. Ni busumay ka ni kinaya kay papo ni panendok. O sinatauroy ni busumay yon. Nakakuway. O nakakanta ng araw ko ni Yesu. Ibo kira. Kan na pa ng kapaya. Datay kayo. Nakon na gintay nga pong. O sinang takarwaya de teka. Roko teging. Kamrap. Ikantay kinang aran Yesu. Nakoya amata. Wala din sa kora. Ito ko pa. Napun na ko yung mambiberin tayo kayo imindi. Yung oray bugin. Peka ako na ni kotag baka ni kinayan ay akan ko tiking. Napun na ko yung namdinitiram mo sinano. Kukurin na ba ng feedback? Bugin di ito kukuran tayo kayo. Tipe pa nila bus. At akan yung grupo kukurin na ba yan. Tipe. Askar pa ni tarataging Roy. Ay bugin ito kukuray. Tayo kayo. Ariasan tanari. Supaya na ko yan tayo kayo. Ay pun di kibat. Kaya na ko na ko yan ni Gabani. San uli ba ika ariki? Ay kakos. Naroon na rin tekin na ito kasos na makuroon. Nito ko nakipuna ni Isua. Noria na nakumimenang. Wana pinimetan Noria. Waki ewaria. Waki ewaria. Tuwari narukwari. Buning hayari ewaraki. Tiraron pa ko na ko ng tauroy mine. Sinabu siya kanya. Tugurupun na nila ba na kira na kumuhay kay. Ba anak-anak ko na yan. Tukuran na nakuha ng tayo kayo. Kaya punta binubus ni Beba. Sinabu sumaya kain di tukurup na rin paano kung may muhay kay ani ka na ko na ito kuran kanda ba Yon te meka te
ni kawai Takarua ya Yesu yo ya ayaw ni pene Yesu ina usu o napuntekina aran Yesu Ay, wanda ni lubos de beba, de nakain korobok. Iya kemana ngati akan buka di komento konten live, bukan nanti bang komen, kita pada komento ke Facebook, ke YouTube, bukan nanti bang komen ke. Sina pusia kan di media ba, anak kau tahu na kunai akan di Voice of Grace, may PC, di nakuha tayo kayo pas na ongora. Kenapa? To ask you for anything, I just came to talk with you, Lord. You've answered a million prayers or more that I forgot to thank you for. Just came to talk with you, Lord. Maybe tomorrow there'll be trouble and sorrow and 1,000 teardrops may fall.
musiko kainano May cantata me Koite we Amais au tataro ake Kwasa ni kai te uea May mamaninga ni karapako Toy na roko ni ngapong Karababatay kapesi Ay rangaran ni metay ka Paro Mekona nganay tapeu tewe Panaki menga pupusi May cantata men Koite we Maybe tomorrow there'll be trouble and sorrow and 1,000 teardrops may fall. But until I face tomorrow's task, I have no special favor to ask. I just came to talk with you, Lord. May cantata me koite we. Aya, sikarba kunaya kanje Voice of Grace. Ya kana konde hiu. Nakaya dia nakonda nari na study hi PC ke kanye ade ke ita ina benda nari. Nene ni anda beta meya ngaya sa metokin de hiu. Pesinda ba kunaya panaya sa metokin na ngora kin de hiu. Sinongora ri kunaya ri to korna nang kongora kunaya re mai nari. Apuni mai syarat taro si hasan ke ka kirong tiasua. Mes maningan ka kaitau. Dahil naroon ito makulote ni Mew yak pinatu bin Mew ako na bitin ito pong ariya kayo na lumiyay nakamew ko ako na napoy. Ngayon ang kisi kamew ko maningan ko katin na po na kontiyaso. Ngayon rapa ko na yari asin ang mga ngurari ko na iri kito karana nakoy rin tayo kayo. Rapa. Ini para eon na no tinanu kawaki Iaki kakuwawa mai sinau aki yung tae kairo Ikakira mawata aki etani ngai te ngapo Ngarai kota tingai na kanu am tipo Una nipu aki tae na ko Kaparai purehu Ikay na no ang tangiran kay Singkoy asuaw na no ang ay Tiwian na torirong Iran no ni punginibel Buwakira ko tate kaway na no ang ay
Kaparai pureu Imimi naro asuano na peme karava Etame akina iroi te tangira hai kororai Iware ki karaki akina non te paipara Arona ni wasi kaparani pure Inke te antikai Kaparai pureu Ikay na non tangiran kai Singkoy asuaw na nonay Tewe ang natoriro Inanoni panginimel Puro kira ko tatekaway na nonay Kaparai pureu Ikay na non tangiran kai Singkoy asuaw na nonay Tewe na torino Inanoni panginimel Puro kirang katatekaway na nonay Kaparai pureu Singkoy asuaw Ai rapana te are tami yakan eko sofo puke tami ai poni koro pui kai ha rapana pe kuna yeri sesa nebe nungora ani meta ku yen te ai aro ko pe pa meta te yo ai pun kau pas na war kena ben dai gai ai tau de tumani pe pa meta wei era bata para ai kau ko wa ta kau walk ironi yesu ai tau roi busumaya me tine boki amen ina tikiroi te kongora ai no bok towe ina bok towe nam feedback gwere orienta iriga yo ai mina yo etak era raba takapara ika kwa itangira yesu ika kwa itangira yesu korapa gwere koreana be feedback de ina bok towe ai mina yo etak kwa na pe ana teka korapa na pe nam feedback ada ko kena be ko de yo ko kwa na pe ana teka ai mina yo sika kwa ana teka korapa na pe de nam feedback korapa ana bok towe ai mina yo etak era papa yarang deke otara ika kwa parigi ay nang yes ari kotekin na ay nabog daw na feedback ay mina yo etak era pa yari ke sipangara may yay ay korapa kaya yari ke sipangam de kongoran tayo kayo inabog daw era pa para siboni me aku yay me sina kaneneira lagi na koina amen ay nabog daw the feedback ayo na ba era pa para de tayo ari yakadika
te mero ai iro ke iei. Te akan te rei me ba iei ka hariki te o nape. A poni pene ni kuaua. O e rangi tam. O ngai te mena ari e tau roi ni ka rekia ta ka mea waki. Ta ka mea waki. E rapa te rei. E rapa ni buak tau na feedback. Te takauwa ni ka pene ni pepe. E tako te akana. E pese ndapa te kongora. I kokoua kanuan te kaparapara. Pa a pene ndoko kanikina are te akina te paipara. A ko pese ndapa. Ina roni ko te asua ai maka. Korapa. Amen. E rapa na pe te feedback ai. Aya, te kapeni ayo. E rarapa te kaparapara. Siapun dia te akina. Te akan Yesu no koia ometa. Ometa na ko pa. E akan doko te toki. Te wana au te akan ni ka kora. E te akina ki te poki e. Yo tua te makora te wana ki puna ni ruaiwa. E akan ai te akana. Saki yasa tuango. Kona kora. Kona nini koria. Tai meaku. Ena tai para na bana nom. Pai oa e atuam. E me mena irom. Tabo ike kona ko iei. Amen. Amen. Ena wakta we na feedback ko yari. Ko kore nento mo silvia pai. Panahon ni kaitaw na ko mi kami yari. Kamasan ikaw kami feedback de na ko na dali kayo. Iya kemana kata akam ko yari. Komen na de live, komen meta ko de live. Ko konan di bang comment tetapi de ko meta ko mai de Facebook ke de YouTube. Ay, epes na punta ko kakaita urigi. Ako kakaita urigi na ko mi kanje te kembayo ke te kanje ono yo yo nampo ikai. Ako kakaita na ko mi buginte. Ako kakaita na ko mi buginte meto anda na kira irumi. Noran terau may muna ni karukuha sa rakon di tuginan tayo. Kurang mana biang ko de koroni na de Facebook, de live, de YouTube. Ko ba sinabenta pa nam tayo de kwasan doni de may muan na kongoran tayo di kayo ni karukuha rakon tuginan tayo. Ikaita ko na biang ko de kongoran de radio. Kwasan doni de may muan ni karukuha sa rakon tuginan tayo. Ko ba sinaba Jaso na kabayin kami ni kapene. Aki kama roni de tayo di kayo. Kanje kembayo, kanje meta ko de live, de radio. Anong oras de radio. Jaso na kabayan kami ni kapene. Inaroning kami. Inarona na tiya kari kamasan busmaya hinon de tayo di kayo. May manera buraw na ramon ibong ikarukuha sa rakon na katipuginan tayo di tayo. Nabesin kabaya. Jaso naroning kami. Sina tauroin ni kanina ito ginayon na ratar. Dito ba ni simena yayo anong oras may yayo metang may yayo sina tatar. Kay ni sabu berakin tatar. Sinuboy ko, kahit ako tamera Joshua, ibugin doon te tayo di kayo, imuarag Joshua, namtiya ka, sa sanong orayakin na, adi ako si Bekas, kung nanorin tayo, ani kawawa, payakani, okim tamera. Sibusi ko tamera ko na, kakapayarin tayo di kayo. Abi ako rawag panik ka ba ni, inon, miyawran tayo di kayo, inon tayo panin tayo di kayo, may apuray meron. Kawakinira, nora yababag, masakang nuotan tayo ngayon na, ang mga kauya tayo di, mga ritana ko, rapuraw Joshua, namtiya ka. Ana boray menom tamera ko biya karo ni Jaso sa busiko. Tano pure ngai sa koroy ko biya nano ngai ni ko para yara pure. Pasangan ko nan timetuan na ko na nam kanta ni nga. On tauroy man tete ko na mga okay tamera. Ay kay retor ni kani ko sa king kesi koroy. Nani koroy na si may Yesu Kristo ade puri ngai araw ora sa kamay. Amen. Aya, puna ko kay tawri na ko mi kanje de kaya bayo kan nang besin dabaw katigroy na ko mi non te tadi kina bayo kan te tigroy. Kana masuroy na ben tayo kayo sa mga kasbuwag na kining abong na tayo kina beting abong na napapagin na natangin na tuwi na koira. Kabesin na ba? Good night ni kaben. Ay, araw-araw sa nakukunti kayo sa kainira may bugi may kay. Araw-araw kaben sa kasbuwag yung kunti kayo. Kabesin na ba?
Ikanta e kina aran Yesu Na koia au meta ni kabane Yei te rau i ke komena iai Tai kina Yesu Ikante kina aran Yesu Ni karoko au rua kintero Sa karua e iai te kanta ninga Tae kina Yesu